Hindi nga ibasan ti surat. Pagkasalitaan ni Monica Napoluan, dagiti agsapsapul. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Tanakalamlami isti tiyempo. Awan kaedda, awan kakebkeb. Ay, maya makaipalagip tinapalabas tikas ito nga tiyempo. Edita, inaalak ti cellphone ko, sino tawaga kaya? Umay kaman, tagkebkeb ta. Umay nakman bimbangan. Serbi, ti kada ti kwarta, no, awamet ti mangbembang keng ka. Kinun kunak tinakim ko nga slagla. Makabagtit. No, hamo maepeksa ti harim mo ka talaga bagtit ka. Ang kadiakas ta, manong nemi. Dial ko. Cellphone number ni Cathy. Dato ti Makati. Hello. Yes, madam. Good evening. Cathy, ano, Bram? Kuha, madam. Lep-lep pas mi kinilakay ko. Abay, guyak ka, madam. Imbag ta asawa na. Damang bembang keng kuha na. Kaya dadangarod nga balo. Nabayagin nga balo. Abay, madam. Mayat pala keng ka? Kadapi ko nga saan? Nagtaon kayon ti ori senior citizen kayon? Aging kang agtartaray ti urat ti may isang tao. Mabalin. Di mo't aglunit no kaya. Ay na, Kati, dahil tati sugat na din no pulos aglunit. Piyakin ka, manutaw mo. 35. O, agka 35 kayo nilakay mo. Dalag madilang kayo mga bumengbang. Kuwa na, dalag pa yung amangan. Ay, mayatla kong mga buludan nilakay mo. Di ka man agang angaw kastamada. Kahit mo na ko ay pabulod kanya, kas pagalikan. Abay ay ayam ay mabalin mo mabulutin. Sa munto'y subli. Naangaw ka nga talaga, madam. Mailiwak man kang ka makisarsarita. Itun ka ano manan nga agawits ka tayong aggawa. Ag-Jollibee ka dakwa. Kita ka, siga. No saan nga nila kayo mo, mangkita ka man, timbalin. Saan ka agang angaw, ma'am? Madam, hanak agang angaw. Uri tandanan ka kadi. Abay, talagang agsapsapul ka, madam. Moin. Sino anat kayat mo? Ipagamad lang kayat mo. No adda baro, may mayat manin. Kahit mo sa nagtawin ti 18 to 25 kasi dyan, baro pa lang. Apo? Isla lulula na ka na. Awo. Dahil linulaan ka, diin napukwan. Nobembangan di pagsasalitaan. Talagang hanggang angaw, madam. Anak agang angaw. Kailiw ko nga rod. Nabayagan dede at nabayagan ba't nga nabalo. Anak serbi ko nga ti pension ko. No, hangkumat nga mabaling nga kain narakop nga kabembang ti kwarta ng pensyonan. Di kang kalayangan te sa pulan na. Kaya baka datay kayat na dumawat man ti kwarta na. Kita nga bali Dalayang lagi ti bembang na. Gurga atag sa pulak. Agdamag man kinilakay ko. Baka adama muna. Alaman, Kati. Kaya? Ibiro ka nakman. Isapulan nakman. Nga siya ngagsapsapol. Saan ko ngayon bain manunimi ti problema kini Kati? Iwaras naman, iwaras na. Nagpapeso mo, ibagbag ka matagpeso. Lumailiw ka, apayad. Maipapangatailiw mo. No awatam ti pension mo. Kuno yaman dita. Ay, noog di ko sagnukakit, mag-igamak na ti barukong ko. Alagit malagip kumot at napalpalabas. No, sa bunak dito silang ko. No, mabalil na ko mga aramatin ti dramay ko. Yung maping aramatin dramay ko nata sa bali. Kung kunak nga ron, slaglag makapapagtit sa nga mapaguston, tirik na.
nagsubli ni Kati. Hello, Kati. Madam, nakasarita ko nilakay mo. Ay, nilakay ko. Apay kayat mo? Kayat na, buludet. Nilakay ko Adaman muna. Adasawan na. Dahil yung lalaki, mahilig. Ang mga isang pagpayat, babae, di balayda. Hanggang rin bakit na? Kita, takmanan mo, basta kasi di damag. So nalang nga takwa. Amo na uminom, okay lang. Di aginom ka mga dua. Siguro, kada pimindas pa rin, tibembangan no, na kayo nung ka mga dua. Kasi nung makontak ko. Manungar tandang kong harot nung mayat suna. Madam, kita, awisan kayo, awisan ka. Ganto isapingan, na. Nga mo okay man lang. Edad ko kang cellphone number na. Takay tagsalita. Ang magbaga ang inted ko cellphone number na. Nga siya tinangted. Basta sekreto aklat ang ahente. Tano magustuhan, mayan. Sige. I-text ko, madam. At cellphone number na. Nakasurat, tinagan na. Erning. Cellphone number. Inpunpok ko, Erning. Sa ko dial. Ring nga ring. Di mo't sumungpat. Di kitakti oras labi man kami nin. Matulog ako ta. Tunbigat, baliwak itong tawagan. Ngayon nakariingak, talagang ti cellphone ko. Isot tumutawag. Ni. Hello? Hello, the miss call mo. Si Detoy. Nakalam cellphone number ko. Noo yung sa amin. Hi. Sino ka? Siyak ni Monica. Ama mo ka? Hindi na pa nakikita. Erning. Mambaling ka yung tubigat? Ano? Mabaling ka yung tubigat ko na. Anong mabaling? Nga, agday ta. Saan ka makidayit at tilada? Matin sa amin dito. Luk-luk ko ng sama ni Kati. Mabalin amin. Mahilig ko na. Diyan ka makidayit at saan ko pa ama mo? Sorry So nga rin nga, agdate ta, taga-mamutang. Sa sino ka kali? Siya nga rin yung Monica. Motaw mo. Bakit ako? 62. Nga magkasapulan nga ron. Nabayag ako na balo. Ag pempensyon na, maon service pension ko, tao mo ti mang kahit da kanyak, mang benbang kanyak. Kalapin nga siya, nga rin kinuntak mo. Ano pa lang ipagarup mo kanyak, tiladak. Sorry nga rin Sorry nga rin Sige nga rin Sorry disturbo ka. Hindi ka tawagan yun. Dejelte mo di. Ngaro ka. Ito na pa nagkita tayo. Wait, samad lang di loko. Ito no. Sika Umigan tumang rabi dito balay. Sinong kadwam nita? Sisyak lang. Mabalin ti mangitukot. Ti kadwa. Sino kadwa ang kakatukot mo? Babae. Kaya ko kakasano nga rot tadak dito nga gurure keng ka sa kapay lamang itukot ti babae. Kaya dua kayo Kayam? Iti dua nga babae? Kaya tayo. Ano Tadar maaramidan ti lalaki hanggang makikoperar ti babae. Biduan, sika lang, tapos nasyak lang ti bambangin.
Hada nga mini-schedule ko di bigat eh. Kati, tumaminsan ang bigat nga rad. Tumaminsan nga nabi, takan select na di schedule ko. Tapos kati umaya. Talagang ato babae, ti biyag mo Natapay asawa mo. Mangisang pat ka ba, ti babae di balayo. Depende di diskarte. Nalaing ka siguro, isang kakay-kayat nakadigri babae. Siguro. Sige, Mike to na rabi na bigat. Malpas ti trabaho. Ano trabaho ka di? Construction. Laborer ka ti construction? Siyak ti boss. Ay kasta. Ag-sub-sub kontrakak. Alay, sige, Mike to na rabi na bigat. Ibagam nun to. Isurat ko nulatan di address ko. I-text ko. Sige nga din. Erning, namlamain ka. Uy, siyak ti tao nga saan nga napaidam. Kadagiti mawaw. Magagara anak nga mga uray iti dayta nga oras man. Insaga na ano kahit nga pulutan. Baka kayat natin bagbagis nga adobo. No kayat nang prito, di prito at to. Hanapin nga ta. Diyak man sinunod na magustuhan na. So, ito Maya. Hindi dagdag sarde nga motorsiklo iti sango ti balay, manong nemi, nagturbel. Nabanggo yung lokatan. Ay, Monica. Erning? Yeah, siya. Guwapo ka matgayam. Muna to man. 35 kon. Dalakal kita anak mo na. Basit na ba Sige, isarag mo to, motorsiklo. Isarag. Dumanon ka. Indungat ko tiri daw para kayong kuwana, di manon. Irikip mo tari daw sa medyo ilak. Tap na ako makadisturbo ka na. Anagayan ti saganak ng arak. Anat brand mo? Pabali namin. Yung kakayat ko natin ka. Brandy. Sige. Nagpili ka rito eh. Adod to divider ko. Bar. Wow. Dumod-dumod arak Apa man nanginom dila kayo mo? Muna matuminom. Nabayag sa amin, istak di gito Naimiimas. No, yung na-stack, diba? Eto man. Yan. Hangga-aga ice. Yan. Diretso. Anat, kahit mo pulutan. Namin tinaramid mo pulutan. Kaya mo adobong silet. Kamay ta. Hangko nga ipriton, crispy. Hanin. Di adobulutan. Anang pag-isaw-sawang. Ito narte masilya. Kompleto. May ganito Indasar ko. Ang taogak. Cheers. Pulutan. Siksigarilyo ka? Handa at kayat. Digat-agat arak ka lang. Hangga-agat sigarilyo. Uminom tumat nga doa. Dagat arak ta nga doa. Di okay lang. Kanot na odi nga panakaraman mo ti Pembang. Bayagan 54 ko idi. Ngayon mo rin 54 ko idi. Hanan nga makabangbang nila kay ko. Line of pursa pailat na odi idi. Loko. Di mawaw ka. Gusto na yan panakawaw ko. Nakadigos kan. Nakadigos akon. Mabalinda ka rin na rugyan Iti uneg ti kwarto manong nemi dito kami sa rekmi ti pulutan ken nainom. Naguksubak. Binuyan at pamagik. Wow. Sila pamagipay lang tisan nga bagata. O pa'y makita ang kuribat-bet. Nakasay-sayang na gito'y nabayagin nga saan nga nasikaso.
Manong name ti barokong ko mo nang itinarjet na ko na. Oh, galing mo. Galing mo. Tapos la din nakayat nga ramanan di kiti bibig ko. Takalpasan dito barokong yung pababa na ti ulo na ko na. Nakaw. Pinalabusak lang ni Erning. Erning, parang sa akin na. Inad ko ti anyaman na kayat mo. Erning. At dapay laeng. Di pa laeng bibig ken dilan at aramaten na manong naming him na payag masansan nga pan na agsurnon ti pan nakaitayop ko. Nakamay himayat. Tas la ko la abruten ti manong atawen nga sa anak araman. Nang ruang lang aruten di piatnan ti kalkalegan at katakil nga armas na taktakil ng armas da di asawa ko. Nagmayat arumwar sumrek, nagmayat ti panagbayo na, nagmayat ti panagkabalyo na, aging gamarik nagkamay tayo kak manen. Ano? Ni Erning ti may kadwa nga lalaki nga naramanak, nga nang paraman kanya. Nalalay nga amang yung di asawak mano. So nga alaak lang nga alaak. Ginanatamat kan uminom ta nga nagpulutan. Kat pulutan ka apulutan itay. Ore mo lasipsipan. Amom kasla kalasaan nga senior citizen. Nag-imas ka. Nasabaw. Talaga? Nalaing kami at Erning. Kahit mo anyaman di kayat mo. Itad ko. Abay, bayadan na. Marigaluan ka. Ano kahit mo nga regalong ka. Daan di motor ko. No? Daan di motor ko. Kahit ko di brand new ang motor. Hindi mo kaya tamat ka. Baka nang inaunay. Bagat ang motor hanga kutse. Alawan. Mang tatak. Ikatangan ka ti motor. Ha? Wen, tapno ore awang ka, saksakayak di motor. Gatangat ko motor ang im ko ti kondisyon. Duri na biingo may ka. Wag damat pamilya. Anawa man ti pamilya. Datantagdan na. Samot nga rin mabalik. At na pamilya, at na pwede kita babae ti biyak ko. Isinam idahan. Ore di asawa mo na't mabati. Katsya ko. Siyaklat ta. Ore ka. Tsak kaya tikas ta. Napaidam kamit launay. Gamang ka tata panawon ko king ka. Kasanong oras na nagitimang namnama kanya. Noon yaman ti maipahid, ipahid ko. Baka siyak lang ti mga king katwarta. Amida. Kadi. Kita motor ko kita. Amod nga siyak ti gimatang. Sa ado di kita ka. Gamit ko, iti construction. Nasaan ko nga siyang saktigin matang. Kadi, ang tapilogan ko nga service, paglugluwanan ng trabahadores ko. Drive agad tayo pa naka-driver ko. Napigsa ka ang kontrata. Mayat, met. Di bak nang ganod. Hanaman makunabak nang ang takwartak lang. Para pamilya, ken para babae. Ngayon ka ba si kamat timang kanyak, di very good. Di sisaklat ang roden, Erning. Hamun nga kaskaso gaya tuma, jak kayat ti karelasyon nga maraging bubukod. Para manamad ida, anang tinglan. Si kaman nga ron, ti makaraman, kalpasan na, sardengan ka. Suportarak matlada ida, nagkasapulan da. Kasta ka di talaga biyag mo. Kaya sana ka napaidam. Kayak lagi din. Yung tisaludsud. Asin no, tinangibugaw kang kakanyak. Nangibugaw? Nakit mo sawan. Asin no, tinangipakaamo kang kakanyak. Asin no, tinangtad kang ka ti cellphone number ko.
Hanin ka na skin. Kahit ko mamuan. Tapi no maamuam. Kaya niya tayo mo, baka mapangkumatkanti ko na. Tandan na. No? Mapagustuhan na kahit ti kaya itad mo. Siya to mang teden. Yung kari. Sino ngamin? Saan ko nga magbaga? Kapag yung baga ng kanyak nga saan ko nga yung magbaga? Patangak. Sino? Ni Kati? Amo mo, happy nga mo yung Kati. May masansan kat nga. Adot i-recommender na. Adot i-recommender na kanya. Adot mangi-recommender. Siyak ti pa pang-i-recommendaran na. Uno siyak iti i-recommender na kada kiti agsapsapol. Kaya mo sawan, adon ti inted na ka. Damat sikat may gatlo eh. Basta. Sige. Sige rin. Ano? Maturugtan. Lapay sa tanto maturog. Ibuson ta ba na ito yung arak. Ito na may busta. Mapartektan doon. Maturugtan to. Tinawagag ni Kati iti kabigatan na. Hello, Kati? Hello, madam. Ana? Okay. Okay so na? Okay. Tandang ko nga rin, madam, di mo yung pulipulibatan na ato kursunadak nga bahag branded. Muna bayad na? Yung bagana. Sige. Itad ko to. Yes! Ore ni Erning, tandaan na nakakanungan. Yapay muna nga siya. Ato kanungan tintin, recommender mo. Sige. Mayat gayam na ito nga pagsapulan. No, ado di kita eksapsapol, ado mat dita di mabalim mo i-rekomendar. Sa amat lang kat kaniya, Erning, ado dita. Nagkarelasyon kami karon kani Erning, manunim yaking kang itimay sa nga guntaway, ngayon sang petnak dito'y balayda. Apay, iwag na akong problema. Dito lahat balay yun? Alang karon, balay ti kontraktor. Kasto ti klase na. Rigat dakkel. Ang mga ni bagadang di project ko kasi substandard. Baka naka-gross project ka. Bam, tapapintasin na. Pakalaglagi pa to kanya. Pakalaglagi pa to di bakat mo. Kaya hindi kita anak yun. Mamuna ko nga bakat mo. Miling. Ay. Ering. Ni Monica. Hi, Miling. Hi, ma'am. Gamang kami ta, may karkariti balay mi. Kung nakarod ka ni Erning, nga papintasan ta. Dinawat kahit napintas ka ng balay ta, mga kanon ni bagbagadang nga kwa. Stop standard di kita proyekto na, kung kontratayan na. Ay, no adamang ted ma'am, adamat ik-ikan na. Ano? Dagiti babae na. No adamang ted, adamat ik-ikan na. No kumaamin nga babae na kitmang ted, di mayat kuma. Kahit mo sawan, Erning, ada karelasyon mo nga si kamang mangted. Kagangay lang at dagiti ikikak, dagiti matagtaon ti 18 na, 19. Ngayon kas keng kamatro na agad, apay ko mga ikang kasikat mangted. Basta, mga sa nga marunod na ako. Sige, amiling, kahit ko't makigayam kang ka. Ado ka digitay babae nila kay mong gayam mo? Damat digiti gayam po, damat digiti saan? Isudat ko mong kontra eh. Lalalo ka digiti agpanggap nga mangagaw, iti asawa. Hindi, digiti kontrabida. Ay, mayat man. Iti tutudwa kami nga nagsarita. Ano trick nam nga ron? Naruama ko? Gabot amuk unay nilakay ko, go ahead ko na. Hindi pa lang akit ko agbalbali, hindi matagbalbali, iya dada naman. Sige. Pakisakaya ko anak mo. Ngayon din ako at paritan, no syakti, lalakyan daw na. Kahit mo sawan, adamat sa bali nga karelasyon mo. Awan, madam. Huwag magkaktiya si Jajak to aramida.
Diya kahit nga pati siyak, kahit mapukaw ti respeto, di kita anak ko. Kahit mo sawen, di kita anak yo, handa respeto ti amada. Tsaka mo, para kadakwada kat kasla, nakababain nga ma. Kagulat ak pwede kita anak ko, hapi ka nung jak tinggaren. Inaramit ko mati ng tinggar keng kuhanan. Gabota sa amad nga pa, nanawa. Sige, aramidem lang tama. Kahit no panawan na kayo nga tama kidandat sa bali. Kahit ko pa Nangyamsan namot na ramidem. Dahil tamat pagsayatan na. Tado di kayo mga jaya keng kuha na bisina na kon. Ngam siyak palan ti kapatgan, ta siyak palat sang padan na. Ken siyak ti bilang ng asawa. Kasi ka madam, anat nangyayatan ti asawa. Masapol ko. May sak kada kita aksap-sapol. Kat gabot ta, isut in recommender da, so, dapain ahente ti asawa ke. Miling, di nagkagkagura ha? Di ala aramid nila kayo ito kagura. Ngayon no, asino man di kiti karelasyon na, siya kagura ito. Awatam nito Paspasok-sugad na kadi. Haan, tulong ko. Noon yaman ti kahit mo ang katangin. Kahit no kayat mo, sikan di pang tidak iti kwarta nga pangpapintas ti balayo. Sikan di pang tidak ti kwarta nga parang kalagiti anak mo. Noon da pagkurkurangan ti kwarta nga ito keng kat-asawam. At adot ti pa igas-gastos na kalagiti chicks nga teenager. Sige, alamon. Nagtao di ka kag datoy. Hindi ka to dumdumlaw ha, gapot kayat nila kayo mo ti barong ang motorsiklo at pagpagatang kanya. Opo. Kastay di kinapatag na. Naglaing amin nila kayo mo. Hala ka nga nalaing. Manong name da kami kini Erning tinagkaida ka na di nga rabi. Kamat kahit da ni bakit mo ha. Hindi na kayat na ita. Desangpat ko dito, di na kayat ni sublat ko. Ore bugwak, di na kayat. Ore agdigosak, di na kayat. Dakailatan mo na. Talaga managpasbus ko niya. Bakit mo niya? Baglaki din tinakaasawak, tikas kang kuha na. Ito lang nga, lalaki mo. Saan na marami dito? Kasi naman ti pagbagada, pakaaring nito naman. Agtalay ka kang kuha. Lumadiwan ti raramidek, saan na nga tultuladin. Takayad na agtalinaed nga naimbag kinadalo si Sur. Nagduwa tawen ti relasyon mi kini Erning man. Awanin ti sa pulak ken kuana. Ngem kas taunan ti panakakigtut ko di madamag nga natayen. Ana? Hello, Kati. Hello, madam. Madamag mo. Ni Erning, nasarakan da nga natay. Iti igit ti taltalo. Ito nang palpalit ng kuana. Oh my God. Awanin ni Erning. Awanin ni Erning. Kasta mo na iti pa nag-anug-ug ko, managtabtabog kak man. No kasano tila dingit ko, idinatayin di asawak gabo iti sakit, at na tila dingit ko, idibatay ni Erning gabo iti panang papatay da kay kuan. Iti investigasyon manong, gapo iti babae, iso nga pinatay na. At ang balasang manong naming ang karelasyon na, ket digiti kakabsat, dahil nga balasang, iso dati maatap, nga nang papatay kay kuan. May saak kaligid ng gastos, manong name iti panakaimansayag na, ken iti panakaitapon na. Nakaadado nga babae iti may. Sino da kita? Miling sino kita? Babae na amin ni kita. Madam. Awan ti putot na. Diyak man amot, awan kadwadang obing. Baka hanayin palubos ka nakaputot.
kaslapi ka sang agladingit. Nabayagan ng agladladingit. Idilipliputan at asawak nang rugin nga nagladingit. Uri di pagpabusuya, agladladingit ka masaksak na. Ita, awanin ni Erning. Awanin di bang pasakit kanya. Naggibusan di pa nagsagapan. Ay, biyan. Sayang ka, Erning. Ngem gapumad lang ti aramid mo. Isot poon kan gapuna no apay nga. Pinaguloy makdakan. Pinaginanadakan. Jak malipatan na di Erning. Manong nemi no kasano nga jak malipatan ti asawak mas pay kini Erning. Bagabot akas laad-adda ti ragsak nga inak na sagrap ken kuwan. Duwa nga tawen mi man. Ita, manon ti tawen ko nga magsapsapulak pay laeng. Agsapsapulak. Iti mga rakop, mga gek, mga iti ili ko, agsapsapulak. Iti mang paragsak kanya. Tasaan nga umanay ti kwarta, amang paragsak iti kas kanya. Dito nga ron, ti pagkasalita ak, manong nemi, manong kunaktay ninunakang siya. Ket, kagamanak iti laing mo nga ng urnos, kalpasan na insan keng ka details na kan summary, iti messenger mo, kagamanak ti panang-accept mo, iti panag-friend request ko. Sabi ko tanda na ibatik na adal, liwliwa, no daman kas pagarigan. To'y agyaman, Monica. Thank you, Monica. Di agsapsapul. Dagiti agsapsapul. Agsapsapul ka pala, ang gana ta. Monotong matan. Bing ka pa yan, 62 edi, baka 65, 66, 67 mo. Ado, di kita agsapsapul, akas keng ka, o di kita agbiboy dito, agsapsapul dito,